each other out. I also pray, Lord, that tonight as we learn, I pray, Lord, for your guidance and wisdom for Dr. Solano and Dr. Merlin, Lord. And thank you, Lord, for their availability. I pray, Lord, that we would be able to learn, Lord, from them. Thank you, Lord, for tonight, and bless us, Lord. In Christ's name we pray, amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit, amen. All right, okay. Good evening, everyone, and welcome to this webinar tonight. I am Nicar Bartolome Ramos, co-founder and head facilitator of Crohn's Colitis Philippines. And I will be your moderator for tonight's webinar. So I hope my audio is okay on your end. I am also a diagnosed person with Crohn's disease. So Crohn's Colitis Philippines, as a background, is a support group, a patient-led community group, and it's been around for 4 years since we started early 2017. We made a Facebook group and we had group chats, and then there we started talking to each other, meeting other patients or individuals with IBD. And our community is growing, so we're very happy that we are meeting a lot of individuals with IBD here in the Philippines. And of course, now we also have members from abroad, like OFWs, Filipinos living abroad. So it is my pleasure to welcome you all in this online event that is very timely and most requested, most discussed topic sa Facebook group and group chat po natin. Given the COVID pandemic that we are in right now, we have two amazing speakers and experts in their field, Dr. Merlin Sanicas and Dr. Jose Soliano. I will introduce them properly later. And I'm sure excited po tayong lahat, especially the members of the CCPH support group. We have family members here, patients, caregivers, healthcare providers, drug companies are here, gastroenterologists, doctors, and other support system of individuals with IBD. So I'm sure we have so many questions about this topic, and we are very curious and gustong-gusto natin maliwanagan kung meron ba tayong risks, what are the benefits and risks para sa IBD patients that we are getting from COVID vaccines. And now that COVID vaccines are starting to become available in our country, as IBD patients, we may have a lot of worries or sometimes hesitations and questions, given that we have an autoimmune disease and we are taking medications, Salofac, 5-ASA, infusion meds, biologics, prednisone, azathioprine, you name it. Dami nating iniinom na gamot. So there's some confusion and worries and hesitations about COVID vaccination. It also adds to our worries that we see what we see on the news. So there are controversial stuff that we see on social media, myths, controversial medicines. Are they effective? Are they not? Are they okay for us or not? So we hope we can address all of that today. And also collaborating with us today is IBD Club of the Philippines, headed by Dr. Soliano, one of our speakers tonight. And also with their support, we are able to do these educational activities for the support group para sa mga Pilipino po na may IBD or inflammatory bowel disease. Like this webinar tonight that we are having. So, para po marami tayong time mamaya para sa question and answer portion, because our speakers would want to accommodate all your questions, all your worries and hesitations that you have about COVID vaccines. Let's not wait any longer. We have more time later for open forum. Let me introduce our first speaker. So our first speaker graduated from Ateneo School of Medicine and Public Health in 2016. He is a young doctor, but a very accomplished one. Erasmus Mundus Master's degree, leading international vaccinology education
in Toulouse, France, University Claude Bernard, Lyon, France, University of Antwerp, Belgium, and University Autonoma de Barcelona, Spain. Um, he he studied vaccinology in all those universities. And right now, currently, he is doing his PhD in Aix-Marseille University in Marseille, France, in Laboratory Cancer Research Center, Marseille, Team Antibody Therapeutics and Immunotargeting, and the Laboratory of Adhesion and Inflammation. He is studying nanobody selection, molecular biology, and flow cytometry. So that's a mouthful. That's a lot of that's quite a CV for our first speaker. And live from Marseille, France, Dr. Merlin Sanicas. Hello po everyone, good evening po. So, Nikar, I can start share screen na. Yes, doctor, you can start. Sige po. Okay, so good evening po ulit to everyone in this Zoom call. Today po, I will be discussing mainly vaccines and how they work and protect us. And we'll try to make it po in a layman's term para maintindihan po nating lahat. So, just a quick table of contents po of the entire lecture. Simulan po natin with the main parts of the immune system, followed by paano ba nagre-react yung katawan natin to an infection, vaccines, paano nagpo-protect without the disease, ang different types po of vaccines out there. Then we go into the COVID vaccines available sa Pilipinas as of today, and a few hot topics about the vaccines po. So to start off, the main parts of the immune system po. We have two main parts ang tinatawag po natin the innate immune system and the adaptive immune system. So as the name implies, the innate immune system po, built-in po siya na immune system natin. It's the first line of defense natin and very fast-acting po. The minute na ma-infect po tayo or the minute na masugatan tayo, siya po yung unang nagre-react within the first 4 days. Generally po, what it does is it detects and responds the general forms of pathogen or responds towards the general forms of pathogen. What I mean by that po is regardless if virus po siya, bacteria po siya, bulate po yan, or let's say nasugatan po kayo, yung innate immune system po natin yung unang nagre-react to protect us. Although it is not specific po. Hindi po siya specific to that infecting agent. Ang parts po niya, for example, the physical barriers natin, yung balat natin, chemical barriers, for example, the acid in the stomach, and we have the cellular defenses po. If ever po you've had your CBC taken at least once, may napansin po siguro kayo na neutrophils, eosinophil, basophils with percentages. Yun po ang parts of our innate immune systems, the white blood cells that protect us. On the other hand, meron po tayong tinatawag na adaptive immune system. As the name implies po, it adapts towards kung ano man nag-i-infect sa inyo. Mas mabagal po siya mag-warm up, around 4 days po bago siya gumana. Pero what's good with this adaptive immune system is specific po siya sa infecting pathogen or sa infecting virus. Kasi may kinikilala po siyang protein or carbohydrate na tinatawag nating antigen. Ang pwede ko pong sabihin na analogy dito is the antigen is like a name tag po na specific to our virus or to our bacteria that it will detect. And ang special din po sa adaptive immune system natin, naalala po niya, may memory po siya. So next time na babalik yung same exact bacteria or virus, marerespond po niya na much faster and much more effective. The examples for the T cells, generally ang function po nila is pumapatay sila ng infected cells natin, nire-regulate po niya yung ibang cells natin in the immune system, at meron din pong tumutulong siya sa ibang cells natin. And the B cells naman po, siya yung gumagawa ng tinatawag nating antibodies. Ito pong parang letter Y na shape na proteins natin. Yung antibodies po na ito, dito po sa dulo ng letter Y, siya po yung way ng katawan natin in order to detect the antigen or let's say the name tags of those pathogens. So for a visual representation po, anong nangyayari? Pag na-expose po tayo sa isang bacteria, let's say pangalanan natin siyang bacteria A, na-expose po tayo, tapos ito yung timeline ng nangyayari sa katawan natin, ito po ang nagaganap.
Una magre-responde yung innate immune response po natin within the first minute of infection po. What happens po, tatry po niyang kontrolin. To a certain point, hindi po niya makokontrol yung pag-grow ng bacteria sa loob ng katawan natin. So doon po magsisimula yung symptomatic phase natin. Nagkakaroon na po tayo, let's say, ubo, sipon, lagnat. Pero at the same time po, nagsisimula ng dumami yung ating adaptive immune response in terms of our T cells and B cells. At a certain point po, ma-overrun po nung adaptive immune response natin yung dami ng bacteria, let's say, sa katawan natin at gagaling na po tayo. Yan po yung nangyayari during the first exposure to bacteria A. Let's say na ulit po, second exposure, same bacteria. Ito po yung naman ang nangyayari or what we expect to happen in our body. The innate immune response or built-in immune response will respond exactly the same to try to contain this pathogen po. Pero the adaptive immune response po, much faster na kasi kilala na niya. He had the memory of this specific pathogen. So halos wala na po tayong nararamdaman na symptoms minsan or ang bilis na po ng recovery natin. So yun po yung what's special with the adaptive immune response. It has the memory and it's specific to the bacteria na, or virus na nag-infect sa atin. With that in mind po, dyan ang galing yung idea of the vaccination. So ang vaccines po natin, it protects us without the disease. Vaccines work by mimicking an infection. Ibig sabihin po nun, tinitrick po niya yung katawan natin to think na, oy, infected tayo, pero without the disease. It can be made from the pathogen itself or yung virus or bacteria itself, pero pinahina or inactivated or pinatay. Antigenic parts of the pathogen or yung sinabi nating, let's say, name tag ng pathogen lang, or yung genetic material para gawin yung name tag or yung antigen. So this leads to a stimulation of the adaptive immune response, tulad ng first exposure, at nagkakaroon po tayo ng memory. So yung mangyayari po doon, the second time na ma-infect tayo, protektado na po tayo. Normally po, it takes at least 2 weeks, typically 2 weeks for most vaccines na protektado na po tayo afterwards. So, the different types of vaccines po natin, medyo madami po, but we'll try to go through them one by one. We have the live attenuated vaccine, meron po tayong inactivated, viral vector, subunit, conjugate, toxoid, and mRNA. So one by one, we'll tackle them, starting with are live attenuated vaccines. So as the name implies po, they are derived from the disease-causing viruses or bacteria, and they have been attenuated or pinahina. So usually po, ang maganda sa vaccines na to, one dose is enough na for a lifelong protection. Although at the same time, yung weakness po niya or let's say the cons po niya is it cannot be given po to immunocompromised patients kasi may risk po of reverting back to the pathogenic form. When we mean po immunocompromised patients, for example, patients with HIV or patients with weakened immune system due to cancer treatment or the elderly po. So ideally, they're not normally given. Examples po natin yung MMR, varicella zoster para sa chickenpox po, oral polio, rotavirus, and yung BCG po natin, yung para sa TB. Next type of vaccine po natin is the inactivated or the killed vaccines. So this vaccine naman po, pinatay na po natin yung mikrobyo or let's say the virus or the bacteria used using heat or chemicals. So the pros naman po dito is it's safe to use in immunocompromised patients. And the cons on the other hand, unlike yung live attenuated po natin, this requires multiple doses po para magkaroon tayo ng good protection. And the protective antibodies, normally po, hihina siya over time. Kaya kailangan natin ng booster dose or yung parang mababakunahan po tayo ulit para tumaas ulit yung protective antibodies natin sa katawan. Actually po, these 2 points, the safe to use as well as multiple doses needed, applicable na po siya sa lahat ng vaccines natin, lahat ng types of vaccines natin other than the live attenuated. So generally, meron po tayong examples over the Hep A, the rabies vaccine, but syempre what we're interested in is the COVID vaccines, specifically the Sinovac vaccine from China and the Bharat Biotech vaccine from India. So they're both inactivated vaccines po. Next would be the viral vector vaccines. So
They use an unrelated and harmless virus as a means to transport the genetic code of an antigen to stimulate its production of our cells. So it's a mouthful, but the easiest way to explain this is when you have a viral vector po, or pag nabasa niyo pong viral vector, the vector means siya po ay taga-karga. So pwede po natin siyang isipin as maybe an Amazon delivery or Uber Eats po. Tagadala po siya. It's a harmless virus. Tapos dinadala lang po niya yung genetic material para gawin yung name tag ng virus natin or ng bacteria natin na kailangan tayong protektahan against. So for example po, we have the Ebola vaccine. Yung kanya pong tagadala is the vesicular stomatitis virus na barely harmless sa human beings, pero binibigyan po niya tayo ng way to protect against Ebola. And of course, for COVID, we have the different adenovirus vectors such as Oxford AstraZeneca, J&J, pati po yung Gamaleya or the Sputnik V. The next would be the toxoid vaccines. So meron pong certain bacteria that the dangerous parts of them is not the bacteria itself, but actually the toxins they produce, such as tetanus and diphtheria po. So what we do here is, ang toxins po na pinaproduce nila, kinukuha po natin, ina-activate, and ginagamit po natin siya in a way as a vaccine para meron po tayong antibodies that will neutralize the toxins that they produce. Kaya po siguro pag napansin nyo, if ever nasugatan po kayo napunta sa ER, binibigyan pa rin po natin tayo ng tetanus toxoid kahit na nasugatan na po tayo kasi it's there to protect us against the toxin, not the tetanus itself. Next would be the subunit vaccines. So the subunit vaccines po only contains the antigenic parts of the pathogen or yung analogy natin kanina na ang name tag po ng pathogen. So for example po dito, kunwari yung isang protein lang po sa surface ng virus na to or yung isang protein sa nuclear area ng virus na to, yun po yung ginagamit natin. Ina-isolate natin, pinupurify natin siya, at ginagamit po natin siya as a part of our vaccine. So for example, there would be our Hep B vaccine, malaria vaccine, pati yung meningitis vaccine po natin. Next would be the conjugate vaccine. We have certain bacteria po na instead of protein, polysaccharide po yung yung name tag nila or carbohydrate. Yung problem po kasi with polysaccharide and carbohydrate name tags or antigens, this does not stimulate the immune response consistently. Medyo mahina po yung pag-induce niya ng immune response. So ang nangyari po dito, kinonjugate po siya or dinikitan po natin siya ng carrier protein para maging mas maganda yung response sa against the pathogen or more protection against the pathogen. So for example, for our Haemophilus influenza vaccine, pneumococcal, pati other types of sero or other serogroups or meningitis vaccine. And of course, lastly, yung mRNA vaccines natin, which is the new technology right now, or meaning po nito, the messenger ribonucleic acid. So before ko po ma-explain yung mechanism of action ng mRNA vaccine, we have to go back to something called the central dogma of molecular biology. Generally po, the simplest way to explain this is, sa nucleus po ng cells natin, we have the DNA. The DNA gets transcribed into mRNA. The mRNA leaves the nucleus and enters the ribosome po, and the ribosome will produce the protein through translation. So ang nangyayari po dito, pag nabibigyan tayo ng mRNA vaccine, diretso po siya sa translation process na gagawin niya yung antigen or yung name tag ng virus natin, and ang cells na po natin mismo yung gagawa nun para protektado tayo or makikilala na ng immune system natin yung possible pathogen po. So for example, for COVID po, it's the ones for Pfizer pati Moderna that work as an mRNA vaccine. So going into the COVID disease po, so we've already experienced almost more than a year po na nag-iba na po yung lifestyle natin because of this disease all around the globe. Infectious disease caused by SARS-CoV-2, it can be asymptomatic, you can be mild symptoms, or you can have severe symptoms. And usually po yung symptoms natin, we can have the loss of taste of smell, may ubo, may hirap sa paghinga, nagkakalagnat po tayo, hirap sa barado yung ilong or nagsisipon, masakit yung katawan, muscle pain, joint pains, pati ulo,
Or may symptoms din po na through the daluyan ng pagkain natin katulad ng masakit na lalamunan, masakit na tiyan, nagsusuka or nagkaka-diarrhea po tayo. So statistics-wise po as of today, worldwide, 148 million na po ang nagkakaroon ng COVID around the world with 3 million people have died due to COVID. In the Philippines po, yung statistics natin is 1 million people have been infected by COVID and almost 17,000 have died. So far po, yung vaccination or coverage of vaccination po is really low. So medyo malayo pa po ang dadaanan natin, but through vaccination, we can slowly go back to normal. So SARS-CoV-2 po, this is the virus that causes COVID-19. So the general antigen po natin or yung ginagamit po natin na analogy was the name tag is yung spike glycoprotein. Ito po yung ginagamit niyang protein in order to enter our cells. So ito rin po yung tinarget ng mga vaccines natin in order to stop it from entering our cells. Currently po, according to the emergency use authorization ng Philippine FDA, meron po tayong 6 vaccines that have been approved and 1 vaccine that is currently under the process of authorization. So we have actually a lot of options po ngayon in the Philippines. So one by one, we'd like to do a comparison first. Comparison between the different available COVID-19 vaccines in the Philippines. So dinaanan na po natin kanina yung different vaccine types and how they work to protect us. But ang gusto ko pong emphasize dito sa chart po na to is bakit po may dalawang percentages for efficacy. So first of all, yung efficacy po na usually nakikita natin, I think sa news, is itong mild to moderate efficacy. Ang ibig sabihin po nito, how strong is the vaccine to prevent you from getting mild to moderate symptoms? So ito po yung percentages na yan. You can have 95% from Pfizer BioNTech, around 50% for Sinovac, or up to 83.5% depending po sa kung saang bansa ginawa yung study na yun. But generally po, the vaccines can protect us from mild to moderate symptoms. But most importantly, yung gusto ko pong emphasize dito is its efficacy against severe, such as hospitalization or even death. So all vaccines po, all of them, regardless of our brand, regardless of kung anong vaccine yung ginamit natin, it's able to protect us from severe symptoms and hospitalization. So what I would like to say with this slide is that every vaccine will protect you from severe COVID, which is currently, and yun po yung pinaka-importante nating kailangan labanan. Next would be, will the vaccine still protect me from the new variants? So as of now po, meron tayong 3 variants na nagsicirculate. We have the UK variant, South African variant, pati Brazilian one. And generally, onti pa lang po sa mga vaccines na have been market authorized or binebenta ngayon or available ngayon ang may studies regarding its efficacy against these variants. So across the board, we can notice na most or all of them have a decreased effect on these variants. So at the same time po, we have to remember that ang current threat po natin ngayon are not these variants, but the original variant of the vaccine, of the virus. So what we need to do po is regardless na the efficacy of the vaccines are less in terms of these variants, the main threat po right now is the original strain of COVID. And every vaccine can still protect you against the original strain, and every vaccine can still protect you against these variants. And another point po natin is we have to continue wearing masks, we have to do the vaccinations, and we have to do physical distancing if we want to end this pandemic po. So we have to take our vaccines, complete our dosing, and even continue to act as if we are not vaccinated in order to protect others around us and at the same time help decrease the transmission of the virus. And lastly,
one of the issues I'd like to address so far is the risk of blood clot po. So one of the studies around the world right now is the studies on the risk for cerebral venous thrombosis, or basically po nagbara yung isa sa mga ugat or blood vessel natin sa utak. If we look at the risks po, if nagka-infection po kayo ng COVID, yung real virus, SARS-CoV-2 virus, you have 39 out of 1 million people who will get the CVT. Studies po from the different countries, such as US, UK, European Union, what they found out po from after vaccination is you have a risk of 4, let's say 5 out of a million people having CVT. If we compare that po again to the annual incidence of general population, what I mean by this po is ang chances na magkaroon po kayo ng cerebral venous thrombosis outside of COVID due to other causes, it's around 2 to 15.7. What I would like to emphasize with this slide po is that getting COVID infection, it increases your risks for cerebral venous thrombosis or blood clot severely. So the benefits po of vaccination still outweighs its risks. And with that, I would like to end my slide with this picture po na generally alam ko po lahat tayo ngayon pagod na sa COVID. We've gone through pandemic depression, social isolation. Gusto na natin matapos, gusto na natin bumalik sa normal. And what we need right now po is to keep fighting this pandemic through the vaccination, through social distancing and wearing masks, and hopefully one day, in the near future po, things could go back to normal. And with that, thank you for your attention po. All right, thank you, Dr. Merlin, po, for giving us the basics of vaccines. It's really important that we know the basics, to clarify things, to clarify the stuff that we read and we watch and we see online, and mentioning also that the benefits outweigh the risks of the COVID vaccines, especially during this time na ang dami nating nababasa on the internet also. So it's good that we are getting this information firsthand from a vaccine expert. So hold on lang po to your questions. You can type in your questions later during the open forum. For now, we will proceed to our second speaker. All right. He is a gastroenterologist, hepatologist, and the lead IBD specialist in our country. He trained in ultrasound and interventional techniques in Chiba University, Japan, therapeutic endoscopy at the University of Hamburg, Germany. He had visiting fellowships at the Cleveland Clinic in Ohio and at the Mayo Clinic in Minnesota, USA. He has been past president of several medical societies and a fellow of the American College of Physicians. Currently, he is a professor at the at USTE Medical School, a consultant, General Malvar Hospital, UST Hospital, and Cardinal Santos Medical Center. He is the founder of IBD Club of the Philippines, and he has specialized in IBD for the past 30 years. We call him the father of IBD, Dr. Jose Soliano. Doctor? Thank you very much, Ricardo, for that kind introduction. I will, hopefully, I'll be able to give justice following the talk of Merlin. Very extensive talk on vaccines, and um, sana magkaliwanagan tayo pa ng dagdag ngayon sa mga pasyente may IBD, no? Sagutin natin lahat ng inyong mga katanungan. Ito yung website ng Secure IBD at tayo ay meron nang na-report na mga 5 pasyente. Ngayon meron lang 2, 3 doon nakalagay. So sa Pilipinas, madami na rin yung pasyenteng may IBD na nagka-COVID. Now, ang maganda lang yung balita doon ay wala pong nag-agrabyado at wala pang namang na kinuha ng COVID sa mga IBD patients sa Pilipinas. So maganda ang ating statistics pagdating sa COVID sa mga pasyente may
IBD. Okay? So, ano ang implication o ano ang mga problema ng mga pasyenteng merong IBD sa COVID? Ayan, nakikita niyo po dyan na ang COVID kasi pwedeng ma-infect ka dahil sa ang COVID na virus ay minsan nasasama sa dumi at kung nadumihan ng yung tubig, kunyari, at yung pagkain, pwede ka magkakaroon ng COVID. Theoretical po yun, pero ngayon alam natin ang COVID na kukuha mo sa mga hininga ng pasyente at saka sa mga fomites, yung mga droplets nila sa yung nahahawakan. So, ang mga pasyente naming umiinom ng mga omeprazole, esomeprazole, pantoprazole, alam namin na ang mga pasyenteng matagal na uminom ng mga ganyang anti-acid na mga gamot, mas mataas ang kanilang risk na magkaroon ng severe COVID. Hindi sila mataas ang risk na magka-COVID, pero pag nagka-COVID sila, ang kanilang chance na magkaroon ng severe COVID ay mas mataas kung naka-PPI sila, yung tinatawag ng mga omeprazole at mga ganong klaseng paggamot sa ulcer. Of course, alam din natin na dahil nga sa COVID ay mahahawa ka sa yung nahawakan, ang mga endoscopy ngayon ng mga pasyente namin, nagpapa-PCR kami ng COVID para alam namin na hindi kami makakahawa sa isa't isa at hindi namin din mahawaan yung mga susunod na pasyente. And then, of course, ang mga gamot sa COVID, minsan nagkakaroon ng side effects sa liver, kaya binabantay namin yung mga pasyente yung ginagamot ng mga kaibigan natin na infectious disease at pulmonary consultants na hindi sila magkakomplikasyon sa liver. Pero ang pinaka-importante sa lahat sa ating pag-uusap ngayong gabi is yung vaccination nga na involved kayo, mga pasyenteng may immune suppression because of your condition o immune suppressed because meron kang iniinom na gamot na nakakasuppress ng immune system na piniliwanag ni Merlin kanina, no? So, ito yung mga vaccines available na nasabi na ni Merlin sa atin kanina yan. At ito yung mga inactivated vaccines na pwede kayo at yung mga live attenuated vaccines na baka hindi pwede sa mga pasyenteng umiinom ng mga immunosuppressants at sa mga pasyenteng katulad nyo na may immune deficiency conditions. Sa totoo lang, matagal na yung mga vaccines na yan available sa atin at ngayon lang nagkaroon ng COVID na nagkaroon na talaga ng mas malaking issue sa vaccination, especially among mga pasyenteng may COVID. Ito yung mga inactivated vaccines na paliwanag kanina ni Doc Merlin. Alam natin na kung may hepatitis B ka ngayon, kung meron kang nangangailangan ng booster, kasi kailangan mo ng booster, kaming mga gastroenterologists, sinusukat namin yung inyong antibody level. Kasi alam namin na pag ang antibody level mo ay 10 or more, protektado ka pa, so hindi ka kailangan mag-booster. So, importante po yung maalala nyo. Ito po lahat pwedeng ibigay sa inyong mga may IBD kasi alam namin na hindi sila makakapinsala sa inyo. Ito namang mga live vaccine sa sinabi ni Doc Merlin kanina, kadalasan ayaw namin kayong bigyan yan, lalo na pag naka-steroid kayo, naka-imuran kayo, naka-infliximab kayo kasi nga malamang baka magkaroon kayo ng active infection. Pero sa totoo lang, kung magsisimula pa lang kayo na impusang maggamot ng inyong mga immunosuppressing na gamot ng mga pang-IBD, kung hindi pa kayo nabibigyan nun, pwede pa namin kayo bakunahan ng mga ganito para hindi kayo magkaroon ng infection pagka nagsimula na kayo maggamot ng mga nakaka-suppress ng inyong immune system. No? So pwede nyo kausapin ng doktor nyo, ita-timing natin yung mga vaccinations na yan kasi importante din yan para sa inyo kasi pag umiinom na kayo ng steroid at yung mga imuran, pwede kayong dapuan ng ganyang klaseng virus at magkakaproblema tayo in the future. Now, itong SARS-CoV vaccine, success story to. Pag nakita niyo yung chart na yan, pinapakita dyan na ang mga vaccines na available ngayon sa mundo, yung polio took 60 years to develop. Yung Ebola nga, bago lang yan nagkaroon ng virus ng vaccine. Itong ating COVID vaccine, sobrang ganda ng success ng science and then I think si Merlin kasama niya sa mga researchers na nagpadagdag ng speed ng pag-develop natin ng SARS-CoV vaccine. No? Ito yung picture stable na summary ng sinabi ni Doc Merlin kanina. Yung J&J o AstraZeneca sa yung Sputnik, yung mga virus vectors na nakasakay sa virus na nakapasok sa inyong mga katawan, yung mRNA na dito sa kaliwa, at yung Sinovac na dito, yung Sinopharm na nag-apply na rin ng vaccine sa atin ng approval, nandito siya sa mga inactivated vaccine.
And then yung Novavax na magkakaroon na rin yata tayo, tingin ko nandito sa ibabaw kasi there are peptide subunit, but I don't know whether Merlin will tell us that it is down here in the virus-like particle. But kanin explain sa atin ni Doc Merlin kan mamaya yan kasi alam ko na yung Novavax magkakaroon din sa Pilipinas. Madami pang ibang virus mga vaccines na dinedevelop sa buong mundo. Siguro late this year, may lalabas pang iba dyan. Madaming drug company na nag-invest ng pera sa vaccination. So, huwag ko kayo mawawala ng pag-asa. Madaming vaccine na darating sa Pilipinas. Mag-antay-antay lang tayo at mag-ingat lang muna tayo kasi sa ngayon, kahit na may pambili tayo ng vaccine, wala tayong nabibili. Kasi nga, kinuhalat ng Amerika, kinuhalat ng mga mayayamang bansa. No? Kasi ngayon, ang India na gumagawa ng vaccine, nag-hold din sila ng vaccine kasi kailangan nila ng mga tao nila. Now, ano ang alam natin sa vaccination sa COVID at ano ang sinasabi ng mga eksperto? Itong mga authors na dyan sa nakikita sina Danese, sina Perrin Berolay, yan ang mga dinudyos namin sa IBD, sa ibang bansa. At itong article na sinulat nila, sinasabi nila na kayong mga may IBD na pasyente, wala kayong mas mataas na chance na magka-COVID kumpara sa mga ordinaryong pasyente o ordinaryong tao na normal. So ang inyong sakit ay hindi nagbibigay sa inyo ng kadagdagang weakness na magkakaroon kayo ng COVID kung nakakakuha kayo. Now, tandaan nyo, walang gano'n, no? Pero pakitandaan nyo rin na ay natin kayo magka-COVID. So ang inyong attitude sa social distancing, pag-iingat, dapat katulad din ng mga pasyente may sakit na pwede silang mahawaan mas mabilis. So, importante yun. Ang problema sa inyo, madaming pasyente, lalo na sa Europe, kunyari, ang mga pasyente may IBD, matatanda na sila. At ang ibang pasyenteng bata, meron silang mga tinatawag na comorbidities, yung mga ibang diabetes na bata pa, yung matatabang pasyente, yung mga pasyente may heart disease, may high blood pressure, mas mataas ang kanilang risk na magkaroon ng severe COVID. At pag nagkaroon sila ng severe COVID, pwede silang mamatay. At so, ayaw natin kayong madali dahil sa inyong mga comorbidities. No? And then, lalo kayo, pag uminom kayo ng mga gamot na nakakasuppress ng immune system, yung mga steroids, yung mga may infliximab, yung mga Entyvio, lahat kayo mahina pang laban sa virus. And so therefore, lalo kayo maingat kasi pwede kayong dapuan ng COVID at pagka nagkaroon kayo ng COVID, malalangin yung COVID, yung sinasabing severe COVID. Now, alam din natin na sa mga pag-aaral ngayon na na-publish na sa mga magagandang medical literature na ang vaccination ay hindi nakaka-increase ng risk ng IBD. Okay? Hindi sila nakaka-increase ng magkakaroon kayo ng IBD kahit wala kayong IBD kung nabakunahan kayo ng mga vaccines na alam natin available sa mundo, including, of course, COVID vaccines. Alright? So, kinuha ko yung recommendation nato sa Canadian Ministry of Health kasi ang ganda ng pagkasabi nung bakit kayo ay dapat mabakunahan kasi dahil may IBD kayo. Ang unang sinabi doon, number one is, yung diagnosis ng IBD, hindi dapat maging balakid para hindi kayo mabakunahan. In fact, sa number 2, sinasabi na dahil nga doon sa kondisyon nyo, dapat priority kayo na mabibigyan ng COVID vaccine. So mamaya ipapaliwanag ko sa inyo na kayo sa Pilipinas, kasama din sa priority ng mga grupo ng mga tao na dapat mabakunahan ng kahit anong klaseng bakuna na meron available sa Pilipinas. At yung pangatlo, sinasabi niya na, of course, lahat kayo magbabakuna ay kailangan maexplikahan at mapaliwanagan na yung inyong pagbabakuna ay advantageous para sa inyo at may benefit para sa inyo kaysa dun sa kinakatakutan nyo na baka mag-side effect kayo sa vaccine o di kaya magkakaproblema kayo sa inyong IBD. So, in short, sa slide na to sinasabi natin na magpabakuna po kayo. Now, naroon madami kayong mga tanong at inunahan ko na kayo kasi alam ko na kailangan yung mapaliwanagan dito, no? Yang ano ba mga vaccine available sa COVID? Ayan yung nakasulat sa lahat sa ibabaw ni Doc Merlin kanina. Pero sa Pilipinas, palagay ko yung Pfizer, kahit license sa dito, mahirap yung dalhin dito kasi minus 80 nga yung kanyang freezer na kailangan. So hindi yung pwedeng ang Cardinal Santos kunyari, kami sa St. Louis bumili ng minus 80, pero hindi yung para sa lahat ng ilang milyong Pilipino na magkakaroon ng mga minus 80 na mga facilities. So tingin ko kahit na bakunahan available siya, mukhang malabo tayo magkakaroon dito kasi nga hindi siya practical, no? So ang Moderna nag-apply na, maganda ang Moderna kasi 20 degrees lang, so ordinary ang freezer. Yung Astra available na sa dito,
Yung Sinovac, available na rin. Yung Sinopharm, nag-apply na, siguro ma-approve din yan. At yung Sputnik, na-approve na. Okay? So, ano ang inyong dapat malaman bilang IBD patient dun sa mga study na na-publish na nagbigay ng lisensya sa mga gamot na sa mga bakuna na to dahil effective nga sila. Sa totoo lang, nung nag-experiment sila ng kanilang mga vaccine, lahat kayong mga pasyente madaming sakit na medyo may kalubhaan, hindi nila sinama. Kasama doon ang mga pasyenteng may IBD. So sa unang mga, siguro 100,000 na lahat ngayon sa mga pasyenteng na study ng mga bakunang yan, 100,000 na tao sa mundo, sa Brazil, sa Amerika, sa South Africa, sa England, hindi sinama yung mga may IBD. So, hopefully, ngayon na madami nang nabakunahan sa buong mundo, may mga researchers tayo na magsasabi sa inyo na, yes, baka magkakaroon tayo ng mga data sa mga real world, ang tinatawag namin real world data, na magkakaroon tayo ng informasyon na safe din siya pala sa mga pasyente may COVID, sa mga pasyente may IBD. Pero alam din natin ngayon sa ating mga Pilipino na mga pasyente katulad nyo, may mga pasyente kami na bakunahan na may IBD at so far wala ho kami nagka-problema sa kanila. Okay. So ano ang mga rekomendadong vaccine para sa inyo ng mga may IBD? Ang sabi namin, lahat ng bakuna na available ngayon sa mundo na pinaliwanag ni Doc Merlin kanina, pwede po kayo kasi live attenuated sila sa yung mRNA at sa may vector-based vaccines, pwede po sa inyo yan. At kailan kayo dapat mababakuna? Sabi namin, sa unang panahon na magkaroon kayo ng bakuna na sa inyong LGU, magpabakuna po kayo kasi kasama kayo sa priority A3 category at puntahan nyo lang yung inyong barangay captain, yung purok leader, pwede po kayong bigyan namin ng certification na priority A3 kayo. Noong isang buwan pa, available na para sa inyo yan. So, inyo pong inyong right yan. That's your right to have a vaccine and so approach your LGU phase. So, isang tanong, yung bang vaccine na pang-COVID nakaka-trigger na mag-flare kayo kung may IBD, kung may Crohn's disease pa kayo, magkakaroon ba kayo ng dagdag na ulcer o kung meron kayong ulcerative colitis, magkaka-diarrhea ba kayo at may dugo uli? Ang sagot po doon, walang ebidensya sa hanggang ngayon na nakakadagdag siya ng risk na mag-flare kayo. So, magpabakuna po kayo. Ano ang mga side effects? Well, alam natin yung mga side effects, no? Andyan lahat. Ang para lang naman kayo na flu, sa mga Sinovac na nadidinig nyo, wala masyadong side effects ang Sinovac. Sana yung Sinopharm ganun din, at sana yung Sputnik ganun din. Ngayon, itong tanong kung magkakaroon ba kayo ng extra privileges pag nabakunahan na kayo, ang sagot po doon ay wala muna kasi magso-social distancing muna tayo katulad ng sabi ni Doc Merlin, para pa rin kayong hindi nabakunahan. Kasi nga, pwede pa rin kayong magkaroon ng virus sa ilong at baka pag-uwi sa bahay, hindi nga kayo magkakasakit, pero yung mga mahal nyo sa buhay na wala pang bakuna, pwede silang mahawa at sila magkakasakit. So, in short, yung pinaka-importanting nakalagay dito sa ilalim na kayong mga pasyente may IBD ay hindi dapat ma-exclude na hindi mabakunahan. Kasi dapat po kayo talaga ay mabakunahan at mabakunahan sa lalong madaling panahon. In fact, sa mga malalaking organization sa mundo, ito, yung American College of Rheumatology. Bakit rheumatology? Kasi sila yung mga pasyente, sila yung mga doktor na madaming tinitinang may rayuma na nagbibigay sila ng mga Imuran, mga steroid, mga infliximab, adalimumab. Sila yung mga madaming pasyente na immunosuppressed. And sa kanila, kahit na wala nga masyadong data yung unang mga experiments sa COVID vaccines, sinasabi nila from their expert opinion na kayo dapat ng mga pasyente tumatanggap ng mga ganitong gamot na may arthritis ay dapat mabakunahan sa malalong madaling panahon. Yun din ang sinasabi ng mga British. Sa itong mga gastro na katulad namin, ng mga taga-England, sinasabi nila na dapat mabakunahan kayo lahat kasi kayo ang isa sa mga population ng mga pasyente na kailangang mabakunahan ng COVID para maproteksyonan ng mas mabilis. Now, ito naman yung recommendation ng sinasabi naming IOIBD. Ito yung mga organisasyon ng mga katulad naming may mga interest sa IBD, yung International Organization of IBD. At sinasabi nga nila na lahat kayong pasyente may IBD ay mababakunahan at mababakunahan dapat kaagad. At kung makukuha nyo kaagad ito sa lalong madaling panahon, mas maganda. At makita nyo yan, lahat ng messenger RNA vaccine, yung mga
live attenuated vaccine, yung mga recombinant vaccine na katulad ng hepatitis B, pwede kayong tumanggap niyan at yung mga vector-driven vaccines. And then, hindi kayo dapat ma-delay kasi nga, lalo na sa mga pasyenteng umiinom ng mga gamot na nakaka-modify ng immune system. Ang alam lang po namin, sa mga pag-aaral namin sa mga bakuna sa ng pneumonia, ng mga bakuna sa ibang mga viral diseases, na kayong mga pasyenteng may immune deficiency ng konti, katulad ng IBD, at saka yung mga pasyenteng umiinom ng mga gamot na nakakababa ng inyong immune system, mas mahina ang inyong reaksyon. Kunyari, sinasabi ni Doc Merlin kanina, 98%, 90% sa mga Moderna, sa Pfizer, siguro sa inyo, mas mababa. Pero hindi pa rin natin alam yun kasi itong aming alam na bumababa ang effect niya sa mga pasyente katulad nyo ay base lang yan sa mga pag-aaral namin sa mga ibang bakuna. So kami sa IBD Club of the Philippines at kasabay ng Philippine Society of Gastroenterology, nagbigay kami ng advice na halos katulad din na ganun. Sinasabi namin ng mga pasyenteng mayroong IBD ay dapat mabakunahan kaagad-agad kasi ang mga side effects na kinakatakutan nyo sa vaccine ay baliwala yung kumpara sa effect ng bakuna na maproteksyonan kayo against COVID. At lahat ng bakuna na available sa Pilipinas, inactivated vaccines like Sinovac, replication incompetent vaccines na vector-driven like like Sputnik, for example, in J&J, pwede kayo. Lahat ng messenger RNA, yung BioNTech, Pfizer, and of course yung Moderna, pwede din po kayo. No? So, kung maganda sana kung bago kayo mag-umpisa maggamot, 4 weeks before that, nabakunahan kayo ng mga ganito. Now, alam namin na yung mga pasyenteng umiinom ng gamot ng Imuran sa steroid, hindi kayo dapat mabigyan ng live attenuated at wala namang live attenuated vaccine sa COVID, so wala tayong pinag-uusapan doon. Sinasabi nga namin na yung ang effect sa inyo siguro baka mas mababa gawa ng uminom kayo ng mga gamot na nakaka-modify ng inyong immune system. Ang basehan namin dyan is yung mga studies na ginawa namin sa pneumococcal vaccine sa flu vaccine. Makita nyo dito na kunyari ang mga pasyenteng uminom ng infliximab, adalimumab, Entyvio, at yung mga nagkakombine ng infliximab at saka yung mga Imuran at methotrexate, mas mababa ang kanilang effect sa pasyente kumpara sa mga normal na individual na pasyenteng walang iniinom na gamot na gano'n. Yung mga naka-salufal at yung naka-pentasa, hindi sila masyado naapektuhan. So, okay lang tayo dyan. Kailangan nating magbakuna para sa COVID kasi alam natin na lahat kayo ay pwedeng magkaroon ng COVID at kahit na mas mabababa ng konti ang epekto ng bakuna sa inyo, kailangan pa rin natin mabakunahan kayo kasi nga mas maganda ang proteksyon na ibibigay kumpara sa pasyente walang bakuna. Now, kanina pinag-usapan ni Doc Merlin yung safety. Makita niyo po dito, ito yung mga phases ng sinasabi namin mga nadidinig sa CNN. Phase 1, Phase 2, Phase 3 trials. Pagdating ng Phase 3 trial, pag nasabi doon na effective ang vaccine, nalilisensyahan yung mga pasyente, ang mga gamot na yan. At pagkatapos pa, katulad ng ginagawa natin ngayon, yung kaya may mga blood clot na issue kasi sa phase 4, tinitingnan pa rin namin yung epekto ng pasyente, ng bakuna sa pasyente o gamot na, kunyari, gamot ang pinag-usapan natin, yung epekto ng gamot, pag binibigyan natin sila sa milyon-milyong pasyente na nangangailangan nun. So, makita nyo na yung FDA, yung US FDA, yung European MA, na katumbas ng US FDA sa Europe, yung Philippine FDA, tinitingnan pala yung safety ng mga bakuna. Kaya nakamonitor po kayo. Kaya makita niyo po ang lahat ng nakabakuna sa Pilipinas nasa computer database ng DOH kasi tinitingnan nila kay lahat. Kaya ng madaming pasyenteng binabakunahan ay normal. Hindi pwedeng mamatay ang pasyenteng normal na binakunahan lang. So kaya importante. So, kaya huwag kayong magagalit kung matagal kayo sa bakunahan center because nire-record talaga nila kay lahat. Gawa ng safety niyo ang pinaka-importante sa lahat. Now, yung issue ng blood clot, sinabi na yan ni Doc Merlin kanina, gusto ko lang emphasize na konti lang po yan. Makita niyo po na 0.002, dagdagan mo na, bakit nasabihin po 0.003%. Konting-konti yan kumpara sa mga na-stroke at namamatay dahil sa COVID. Tingnan niyo sa ilalim. Ang pasyenteng na COVID at na-stroke ay 1.7% sa Amerika. At kung nagka-COVID ka, kahit wala kayong masakit, 2% ay mamamatay. Kumpara niyo yan sa 0.002 o 0.003%. Sobrang konti po ang nagkakaroon ng side effects sa bakuna.
At alam din natin paano kayo gamutin pagka nagkaroon ka ng mga blood clot, IV lang yan, nabibili yan sa hospital, magpa-hospital lang tayo. Madami pong pasyente na isasalba namin dahil sa side effects ng COVID vaccine. Okay? So pag hindi ka nagpa-COVID vaccine, ang estimate ng mga experts na 3 o 4 na pasyente ang mamamatay o normal na taong pasyente na COVID ang mamamatay kada linggo pag hindi kayo nagpabakuna. Sana hindi ka mag-anak natin yun o hindi tayo yun kasi nga importante yung mabakunahan sana ko tayo lahat. So, ang importante yung mensahe sa inyo lahat is magbakuna ho tayo at kailangan mabakunahan kayo lahat. At ang importante lang po sana ay tanungin niyo lahat ng inyong tanong doon sa mga doktor na inyong makukonsulta para maliwanagan po kayo kung ano ang inyong tsansang magkaroon ng magandang effect at anong tsansa niyo magkaroon sa side effects. Ang sinasabi lang naman po namin, kung wala kayong severe allergy sa mga gamot o sa mga pagkain na talagang kunting nakain nyo lang, nag-allergy kayo, hindi nyo kailangan magkonsulta sa doktor. Dumiretso na ako kayo sa inyong mga bakunahan center at magbabakunan na kayo. Ngayon, kung may allergy po kayo, makipag-usap kayo sa inyong doktor para maliwanagan nila kayo kung paano natin kayo babantayan habang pinabakunahan kayo. Now, itong variants, ito yung aking magandang picture dito kasi sabi natin yung pinakaunang virus na galing sa Wuhan, ito yung pinaka-mother virus, ito yung pinaka-puno ng mga virus. At saka habang dumadami kasi ang na-infeksyon na tao at madaming virus pa ang nagdodoble sa kanilang katawan, ang paggawa ng virus ay minsan sumisemplang. So hindi sila nagduduplicate na parang nakita mo sa mga carbon paper. So pagka hindi na-duplicate ang virus ng parang na-carbon paper sila, nagkakaroon sila ng mutation kasi na isang nucleic acid, isang component na hindi na-duplicate ng tama. So nagva-viral, nagkakaroon sila ng variants. So ngayon madami ng variants, hindi lang yan Brazilian, hindi lang yan South African, pati yung sa India na dalawang mutation daw meron siya, nakakatakot, mas nakakahawa at mukhang masama din siyang klaseng variant. No? So sa Pilipinas, ito ang mga variants na na-identify natin. So meron tayong 3 o 4 na variant dito. Sana wala pa yung Indian variant dito kaya nagsara na sila sa airport kasi wala na tayong tanggapin na mga galing sa India muna. Okay? Now, ano ang magaling na virus na vaccine? Ito ang kasagutan dapat yan. Ang magandang vaccine ay dapat sana makapag-prevent ng unang infeksyon sa inyo. At saka kung malusutan man kayo ng infeksyon, sana magagawa siya ng paraan na hindi kayo magkaroon ng severe COVID. At sana nga, kung sakasakaling nabakunahan na kayo, ay hindi na kayo makapag-transmit sa ibang tao. Sa ngayon, ang alam na natin na ang pasyenteng na bakunahan ay hindi magkakaroon ng severe COVID na mamamatay ka at hindi ka rin ma-hospital. So doon pa lang, kung nakikinig kayo sa akin na maliwanag, doon pa lang sa dalawang advantage na ito ng mga COVID vaccines, madami ng rason na 100% dapat magbabakuna na tayo. At ngayon, alam din natin na sana makakapag-prevent din siya ng infection. Palagay ko, ang data na ganyan ay medyo solid na rin. So, in the future, pula na rin yan. So, lahat ng advantages na yan, dapat nating ma-appreciate at maliwanagan na tayo ngayon. Kasi para kung hindi pa kayo kumbinsido, yung mga vaccines natin sa COVID ay mahusay na ho sila lahat. Ang problema lang ngayon is hindi natin alam kung gaano katagal ang magiging epekto ng proteksyon niya sa inyong lahat na nabakunahan, lalo na sa inyong mga pasyenteng uminom ng steroid, uminom ng infliximab, kasi nga ang inyong immune system ay hindi 100% umaandar. So yun ay sasabihin natin siguro after several years o several months kasi madami ng mga pasyenteng may IBD sa buong bansa o sa buong mundo na nabigyan na rin ng bakuna sa COVID at yung mga data na yan ay darating na sa atin. So ibig sabihin ngayon, bago ako magtapos, sinasabi ko lang na kung nabakunahan na kayo o hindi pa kayo nababakunahan, ang sinasabi natin palagi, di ba, sa England, nakita niyo yan, wash your hands, cover your face, and of course, maintain space. So social distancing, masking, and maglinis ng mabuti. So kahit na nabakunahan na kayo o hindi pa kayo nababakunahan, dapat ganito pa rin ang inyong asal, na malinis kayo palagi, at saka sana nagbakuna na rin kayo kung may kayong chance ang babakunahan. Now, ito ang hindi pa namin alam sa ngayon tungkol sa bakuna. So, hindi namin alam kung gaano ang length ng protection sa inyo pag nabakunahan na kayo. Hindi natin alam kung
Kailan ba natin i-measure ang inyong mga antibody in the future bago kayo bigyan ng booster? Hindi rin natin alam kung yung mga asymptomatic na mga pasyenteng na infeksyon na may IBD ay kailangan bang mabakunahan o kailan sila babakunahan. Ang alam lang natin ngayon is kung na-COVID ka ngayon, after 14 days na negative ka na sa COVID swab, pwede ka na bigyan ng bakuna. Okay? So, kami sa Asia Pacific, nagsabi din kami na kayong mga pasyenteng ngayon ay tumatanggap na ng mga gamot ninyo para sa inyong IBD, ay hindi dapat tumigil na mag-inom ng gamot. Ang ayaw lang po namin ay steroid. Kung nagpiprednison kayo ngayon, ayaw namin na nagpiprednison kayo ng more than 20 milligrams per day kasi meron kaming mga obserbasyon na yung mga pasyente naka-steroid na more than 20 milligrams per day ay mas mataas ang chance na magka-COVID. So, ang ibang pasyente ba nga, yung uminom ng mga infliximab na ganyan, mukhang may protection pa nga sila against severe COVID. So, meron kayong natatanggap ng protection kung sakasaling mamalasin kayo. Kung naka-infliximab kayo, mukhang hindi kayo magkakaroon ng severe COVID. At saka ang mga pasyenteng dapat magsimulang magkaroon ng COVID treatment, ng IBD treatment, ay hindi dapat mag-postpone. Kunyari, nasabi sa inyo ng doktor nyo na mag-5-ASA na kayo, o mag-pentasa na kayo, mag-salofag na kayo, o mag-umpisa na kayo mag-infliximab, mag-intibio, mag-adalimumab, kailangan nyo magsimula na rin. Kasi alam namin na COVID times ngayon, hindi kayo nablalagay sa alanganin. And then, of course, importante na ang inyong mga IBD ay controlled kasi may mga data galing sa Italy na yung mga pasyenteng in exacerbation, yung mga nagdadiarrhea na may blood, o yung mga pasyenteng mayroong active Crohn's or active UC, mas matindi silang magkaroon ng COVID. Mas severe ang kanilang COVID at mas severe ang kanilang pneumonia pag ang kanilang mga sakit ay in-flare. So kailangan nyo mag-maintain ng inyong gamot hanggang kaya. Kailangan nyo bumalik sa doktor nyo para maayos kayong mabuti sa inyong gamot kasi kailangan nakakontrol ang inyong sakit sa ngayon para kung mamalasin mo kayo magka-COVID ay hindi kayo mapunta sa severe COVID. Alright? So ito din ang mensahe ng American Gastro Association katulad ng Asia Pacific. Sabi nila hindi kayo dapat mag-discontinue ang inyong treatment at hindi naman kayo at high risk na magkaroon ng COVID kasi katulad na sinabi ko sa unang slide. At kung sakasal magka-COVID kayo, punta kayo sa doktor nyo kagad kasi ihinto lang naman namin yung inyong mga gamot na nakaka-modify na inyong immune system. At gagamutin namin kayong parang ordinary pasyente may COVID. So, ito ang aking mga huling mensahe. Gamot nyo ay tuloy-tuloy. Kailangan nyo magpakita sa inyong doktor madalas. Kailangan nyo konsultahin sila. Huwag kayo masyadong namamasyal kasi hindi kayo dapat magka-COVID. Gawa ng mas malaki-laki ang chance na magka-COVID na konti. Kung nag-steroid kayo, huwag kayo masyadong ma-stress. At saka, dapat malinis kayo palagi. At kung may vaccine kayo, magpa-vaccinate po kayo. Now, gusto natin kayong nagpapa-contact palagi sa inyong doktor. Mahirap naman pumunta sa doktor kung minsan. Kaya ngayon, merong telemedicine na sinasabi, no? Bigyan ko lang kayo ng mga advantages ng telemedicine kasi nga, pwede niyong kausapin ng doktor niyo kahit anong oras ng araw. Huwag lang naman hating gabi na kasi natutulog din yung mga doktor niyo. Tao din yan, no? So, ngayon, pag nagte-telemedicine kayo actually, yan ang advantage nyo. Nakakakuha kayo ng doktor na gusto nyo. Pwede nyo tawagan yung doktor nyo na sa Amerika. Gusto nyo ganyan ang Amerikano yung pasyente. Ay yung doktor. So, totoo lang po, kung mga taga-probinsya kayo, gusto nyo makonsulta sa mga doktor sa Manila, pwede nyo tawagan. Kasi by telephone, by telemedicine, makakakonsulta kayo sa kanila. At kung sino man yung gusto nyo yung doktor, makakonsulta nyo sila. No? Hindi malalaman ng doktor nyo una. Yun ang totoo nun. Saka, ang inyong mga bisita, naka-program, so ang doktor nyo naka-appointment, so madali kayo makakonsulta actually. Okay? Saka madali makakuha ng appointment. And then therefore, because of this advantage na nakikita nyo sa telemedicine, pwede nyo gamitin ito para kayo ay makakakuha pa ng magandang opinion, makakakuha ng magandang monitoring, at makakakuha kayo ng magandang advice sa mga doktor na dapat nyo kausapin. So huwag kayong mawawala sa mga doktor nyo, magpabakuna po kayo at huwag kayong umalis sa inyong mga gamot kasi importante under control ang inyong mga IBD. So I hope na okay ang aking presentation sa inyo ngayon and sana wala nang mga tanong na hindi pa nasagot. Suspetsa ko lang yan, of course. Marami pa kayong mga tanong so sasagutin namin lahat in a few minutes. Salamat na marami. Nicole, it's yours. Alright. Thank you, Doctor, for that guidance para sa IBD patients po natin and COVID vaccination.
So it's good na na-clarify po sa atin ni Doktor no, ang benefits pag nabakunahan tayo. And the recommendation ni Doktor is as soon as the vaccine is available sa mga LGU po natin. Para may protection tayo, and it looks like hindi pa naman matatapos ang pandemic soon. So sana po mabakunahan tayo lahat. And pwede na ho kayong mag-type ng questions sa chat box. At kung may mga nabasa kayo, may narinig kayong mga news or anything na gusto nyo nga-clarify, pwede nyo rin ho tanungin yon. And then before that, while you are typing your questions, no, let me introduce my co-moderator for the open forum, Dr. Carla Tablante. So Dr. Carla is a gastroenterologist and also an IBD specialist. She had her medical education at University Santo Tomas, internal medicine training at Chinese Gen Medical Center. And then she did her fellowship training in gastroenterology at the University of Santo Tomas. And she also did a postdoctoral training in IBD at University of Kitasato Hospital in Tokyo, Japan. And she also did ultrasound training of the bowel, of inflammatory bowel disease at University of Calgary. So currently, Dr. Tablante or Doc Carla is an active consultant sa Medical City po, Clark Angeles, Pampanga, and also sa GastroHep unit sa General Malvar Hospital po. So Dr. Carla, welcome po. Hello po. Good evening po. Thank you po for spending your evening with us. And I also would like to thank Dr. Merlin and Dr. Soliano for enlightening us about the vaccines and kung ano yung idudulot niya sa atin at saka kung meron ba siyang effect sa isang IBD patient. So ngayon po, we can start asking questions sa ating mga experts. So meron po ba tayong mga questions na hindi natin masasagot dun sa mga sa mga lecture nila, Doktor? Yeah. Siguro, Doctor, while we are waiting for the questions to come in sa chat box, nagpa-poll kami sa Facebook group ng kung ano yung pinaka commonly asked question nila. At ang number 1 is, anong brand daw ng vaccine ang tolerable or recommended or not recommended for IBD patients? I'm sure na-explain ito ni Doctor kanina, pero siguro baka gusto lang nila, Doctor, na ma-clarify. Anong brand daw? Sige. Doc Merlin, you want to take a crack at that? Para Sige po. manggagaling sa yung mga sinasabi natin lahat. Sige po. So regarding po sa sa which vaccine is, let's say, best po for IBD patients. Actually na-mention na po siya sa report ni Doc Soliano po na all the vaccines po are recommended. Ang maganda po kasi sa results natin or sa data po natin is it seems like wala naman pong risk for adverse events or wala naman pong safe naman po ang vaccines for the IBD patients. It's as if po we're treating them as the general population. So returning po sa sabi ni Dr. Soliano, ang vaccine na pinakamaaga niyo pong pwedeng makuha, yun yung pinakamaganda. Kasi mas mabilis kayo magkaka-protection. Rather than deciding po na, oy, this brand has this efficacy or that brand has this efficacy, it's better po to get vaccinated as soon as possible to lessen the risk of having the real infection. So thank you, Dr. Merlin. Any other additions, Dr. Soliano? But I think yung sinasabi ng ating mga experts tonight, ang sabi nila, yung pinaka-first na vaccine na pwedeng maiturok sa inyo, go na tayo doon. So it's better safe, no? And they also said na it's safe and it's effective in preventing the moderate to severe COVID and hospitalizations and death. So I think for this webinar, yun yata yung gusto nilang matatak sa utak natin. Any available vaccine, go for the vaccine na. Kala ganito lang. Maybe Merlin can support me on this. Yung flu vaccine, mga 60% lang din ang efficacy niyan eh.
Yung Sinovac, nakikita nyo, nakalagay doon sa ano ni Doc Merlin, 63%, yung mga 70%, 80% ang efficacy niya. Huwag tayong maluloko doon kasi kung ang flu vaccine na gano'n lang kaganda ang kanyang effect na protection sa ordinaryong tao, nagpapa-inject ang buong mundo ng flu vaccine at nakaka-prevent talaga siya ng death sa hospitalization sa flu. Eh, kung may Sinovac kayo na pang-COVID na vaccine ngayon, mas magaling pa nga yung Sinovac nyo na mga percentages kumpara sa flu vaccine. Eh. So, ibig sabihin, huwag nyo nang antayin yung Moderna, huwag nyo nang antayin yung Pfizer, kasi meron tayong vaccine na effective. So, kung ano man yung una nyo makuha, kasing ganda na siya ng mga ibang vaccine ngayon na binibigyan ng mga uh, health authorities sa ibang klase sakit na virus din ang dahilan. So, dagdag na assurance po sa inyo yon na pag nagba-vaccinate po kayo, ay mapoproteksyonan po kayo against COVID. All right, Doctor. Thank you for answering that question. We have a question here. Good evening, doctors. I have Crohn's disease taking biologics, so Remicade po. Unfortunately, the biologics activated my latent TB. I am on TB drugs for 2 months already. Can I take COVID vaccine and other vaccines while I am on TB drugs? They stopped giving me Remicade, but they will start Entyvio soon. Thanks, doctor. Yeah. Okay, ang alam natin is kung nakahinto ka na ng ng infliximab ngayon, ibig sabihin, yung immune modifying, yung nakakababa ng inyong immune system na pwedeng mas mababa ang maging inyong protection na magagawa ang inyong immune system against the COVID virus pag nabakuna ka ng COVID vaccine, ay wala na yung epekto sa iyo kasi nga ilang buwan ka lang hindi nabibigyan ng infliximab. So yung sa parting yon, ibig sabihin, pwede ka na magbabakuna. Ngayon, kung sa TB naman na pag-usapan, wala namang masyadong contraindication yung treatment nyo sa TB dun sa vaccination nyo against COVID. So, I think this is the best time to get a COVID vaccine because today, your immune system is almost back to normal except that, of course, yung tuberculosis nakakababa din ng konti sa effect sa inyong immune system. Pero pwede kayong mabakunahan ngayon at baka yung protection nyo sa bakuna ay kasing ganda din ng ordinaryong tao. So we have another question. I think maybe Dr. Merlin can answer this. But the first, sabi niya, ni Sir Jesus, as a senior citizen with ileostomy, am I recommended for what vaccine? Baka tinatanong niya kung anong type siguro. And in addition po dun sa kanyang question, is live attenuated vaccine better than the inactive vaccine? Okay po, sige po. So regarding po sa question ni Sir Jesus, so in terms po kung pag pinag-uusapan natin is ang COVID vaccine, lahat naman po sila, wala naman po dong live attenuated na option. So any of the brands you can use po. Regarding the question po kung anong mas maganda, live attenuated ba or inactivated, ang ano rin po kasi doon, it depends po on the patient po, no. So considering na you're a senior citizen po, sir, ideally hindi po tayo mabibigay ng live attenuated sa inyo na normally po inactivated na po ang bibigay namin sa inyo regardless of kung ano po siyang vaccine po siya ba para sa ibang disease other than COVID. So yun po yung better for your specific age group. Important. I think that was the first part of the question, Carla. A senior citizen with ileostomy, am I recommended for what type of or what kind of vaccine po? Siguro, this is sige, Doc. Yung ileostomy niya isang concern niya. Wala hong pakialam yung ileostomy sa inyong vaccination. Pwede mo ay mababakuna kahit na meron kayong ileostomy. Opo. Doc Merlin, I think this is a very interesting case. Question for me too. Can I take more than one kind of brand of the vaccine after another from Sir Glenn? Yeah. Siguro, ganito yung Merlin kasi kami nabakunahan ng AstraZeneca nung March kasi nga dumating yung para sa mga healthcare workers saka sa mga pasyenteng senior citizen daw. Ganun.
Problema, wala nang AstraZeneca vaccine ngayon available kasi sa India hindi na nagbibigay ngayon, gawa ng hinor na rin nila doon. And then hopefully yung nasa Amerika na 60 million, ipapadala nila sa ibang parte ng mundo. So the question now is, for those who have been given AstraZeneca, can they take a Sinovac as a second dose? Or do you have to wait for the AstraZeneca to come in 3 months, hopefully, but maybe not longer than 3 months, for example? So it's an interesting question po kasi as of this moment, I was searching for kung meron po bang bansa actually na gumagawa ng trial for that. So far nahanap ko lang po sa UK, sa NHS. Tinatry po nila ngayon yun. Nagmi-mix and matches po sila ng branding. Pero because the study just started, I think a few months ago, wala pa pong data. So far, preliminary results po, safe naman po ang mixing and matching kung wala po talagang choice. But if we want the best efficacy po na yung nakapaskil lagi na percentages na 95% na kunwari ganyan pong classic efficacy, it's still best to use the same brand for the second dose. Kasi as of this moment po, hindi natin alam kung would it still be protecting you with the same percentages efficacy, or nakakahina ba dahil ibang brand siya, or mas maganda ba dahil ibang brand. Minsan po ganun yung nangyayari sa ibang vaccines. As of this moment po wala pa pong sagot, pero so far safe naman po siya. So in terms of efficacy, unknown pa po. Theoretically, being a vaccinologist, Merlin, sound naman yung medical principle na you take either vaccine one after the other, you can actually get also a degree of protection, di ba? Kasi Yes daw. part naman ng virus yung binabakuna sa atin eh. So maybe Yes, theoretically that is good. We are only wanting maybe the side effect of the combination which is concerned. So siguro para sa mga nakikinig sa atin, hindi pa natin alam kasi ang data. Problema kasi sa medicine, yung matinong theory, pag ginawa mo sa papel, minsan hindi siya nag-work sa tao eh. Kaya masyado kaming emphasize sa inyo talaga na tingnan natin yung mga experimental data palagi yun ang pinag-uusapan natin, hindi yung mga theoretical. Katulad na rin yan sa ivermectin na sana tanungin nyo rin mamaya. Okay, Doctor. Thank you for answering that question. No? Siguro punta po tayo sa isa pang frequently asked question natin. Sabi nyo kanina, Doctor, di ba, pag naka-prednisone, wag magpabakuna kapag above 20 milligrams. Paano po yung mga pasyente na naka-prednisone po na above 20 milligrams? Ano yung pwedeng option po nila? Let me clarify that. Pag naka 20 milligrams na prednisone na may IBD ka, ang aming tansya ay baka mas madali kang dapuan ng COVID. Kasi nga, immunosuppress ka na. At sa IBD pa lang, you're immunodeficient na, tapos may steroid ka pa. So, mas mataas ang chance mong magkaroon ng COVID. Doon kami gusto namin ibaba na kaagad yung steroid as soon as possible para yung risk na magkaroon ka ng COVID ay mas maliit. Pero habang nag-uminom ka ng prednisone, ay hindi yun contraindication para mabakunahan ka. Kahit naka-prednisone ka, bakunahan ka pa rin kasi nga, ang alam na natin sa mga pasyenteng naka-prednisone, baka yung 90% na sinasabi ng Pfizer, kunyari, Pfizer pinag-usapan natin, 98%, whatever. Baka hindi kasing ganda ang yung maging protection kung naka-steroid ka. Kasi nga, mas mababa ang yung immune response, yung pagpalo ng B cells, kunyari, hindi kasing tindi ng mga pasyenteng walang steroid. So, kung tatanungin kita, kung ang pasyente ko magtatanong sa akin, Dok, pag nagbakuna ako na naka-steroid ako, di magtatago pa rin ako, nagmamask pa rin ako, kasi baka mas mahina yung aking proteksyon. Ang sagot ko sa kanya, hanggang merong pandemic, kahit na nabakunahan ka na, hindi ka pa rin mawawalan ng mask. Dapat ganoon ang attitude eh. Kasi kahit na protektado ka ng 60% o protektado ka ng 70%, hindi natin alam kung pag may virus ka ba sa ilong mo, sa lalamunan mo, hindi ka nga siguro magkakaroon ng hospitalization, hindi ka mamamatay, pero pwede mo mahawaan yung kamag-anak mo na hindi pa nababakunahan. So, ganoon pa rin dapat ang attitude natin. Magpabakuna ka, as long as you can get the bakuna, whether you're on steroid, you're on infliximab, or you're on Imuran, basta lang na ang iyong attitude ay malinis ka at malinis ka para sa mga kamag-anak mo at sa mga mahal mo sa buhay.
Okay, Doctor. Siguro in relation to that question, Doctor, may nagtatanong din from Sir Carl, for patients taking Imuran, for example, do we need to take a break from taking it before getting vaccinated? Si Carla, hindi ba sumasagot? Pasagutin natin si Doc Carla. Oh, So, Sir Carl, the question is, will you stop it? So, when you're listening, or kanina po, sa lecture po ni Dr. Soliano, ang sabi niya, na kapag meron kayong immunosuppressant, no, kunyari azathioprine, infliximab, Entyvio, lahat po yan, bababa lang ng konti yung immune system nyo. Kailangan nyo ba siyang tanggalin? Hindi. Kasi pag tinanggal mo yung gamot na yan, pwede naman mag-flare yung sakit mo or yung IBD natin. And then, when you have a flare, then you have a risk or higher risk for developing a moderate to severe COVID infection. So, ang sa atin po, yung sinasabi ng guideline, go ahead and continue all the medicines that parang are required para ma-maintain kayo na in remission or natutulog yung sakit nyo. So we usually don't, hindi po tayo na nagsa-stop or sabihin mo, 1 week stop muna tayo bago ka magpabakuna. Hindi po. So kahit umiinom po kayo ng gamot, magpapabakuna pa din kayo. And then there is this study po from London or UK po na para siyang tiningnan niya yung mga antibodies. So, di ba, in-explain ni Dr. Merlin kanina kung ano yung antibody. So, yung parang sila yung panlaban doon sa antigen o yung abnormal, yung virus, di ba? So, nung daw binakunahan sila, tapos yung mga pasyente daw na naka-immunosuppressants, especially infliximab, yung nakita nila, yung antigen nila mas mababa. So, ang sinasabi po ng paper na yon, ang sabi niya, kailangan magpabakuna or makomplete mo yung bakuna mo, yung hanggang second dose. Meron po kasing ibang mga pasyente nagsasabi na, nabakunahan na ako ng once, baka okay na yon, mako-cover na sa akin. So ang sinasabi po ng paper na yon, you need to complete your vaccinations, you need to get your second dose para mas tataas yung panlaban nyo from the virus. So to answer your question, you don't need to stop the medicine, just get your vaccines as soon as possible. Agree completely. And then siguro idagdag ko na rin yung idea na, di ba Merlin ngayon, madami nagsasabi na baka magkailangan mo ng booster dose. Baka dito, yung mga pasyenteng ganyan na nabakunahan sila na naka-steroid o naka-imuran, ganun, baka sila talaga yung magkakaroon ng dagdag pa na kailangan ng booster dose at the end of the year, for example. Hindi natin alam kasi in-experiment pa lang ngayon ng mga schedule ng booster dosing, totoo ba siya o hindi. So, sa idea ngayon na sa aming mga experts na nag-uusap ngayon, sinasabi namin na baka kayo yung mga pasyenteng kailangan ma-booster dose. Baka lang. Kasi yun ang the best way to maintain the antibody level at a high level so that protected kayo lahat. Opo. Yung sabi po ni Doc Solene, yun po yung system na parang catch-up dosing po. Chine-check nila yung antibodies nyo sa katawan. Kung hindi enough po yung antibodies against COVID, let's say, to protect you, bibigyan po nila kayo ng third dose or minsan pa po fourth dose just to make sure po na protektado kayo. All right, okay. Doctors, we have another question here. Is pneumonia vaccine required before having a COVID-19 vaccine? And kasunod po nun is regarding the pneumonia vac, while we are waiting for the COVID vaccine provided by the company, are we required to get flu or pneumonia vaccine in the meantime? Can I answer? Sige. Okay, so yung tanong po ni Sir Jesus, yung pneumonia vaccine. So, yun dahil po tayo ay may sakit na IBD, so immunosuppressed po tayo. So medyo mababa yung panlaban natin sa mga infection, di ba po? Dahil sa mga gamot. So as a doctor, I advise my patients kahit bata pa siya or mga mid-20s pa siya, and pag na-start na po natin na nalaman na natin na yung kayo po ay may IBD and you are starting with immunosuppressants, we need to vaccinate you with pneumonia, no? So kailangan maprotektahan ka na namin kasi kahit wala pa po tong COVID na to, we found out that one of the risk or yung
pinakamataas na mortality para mamatay yung isang may IBD patient is a pneumonia infection. So, para po maiwasan po natin yung pneumonia or yung mga ganyan, firstly, hindi natin kailangan na magkaroon ng COVID para magpabakuna po ng pneumonia. You need to get pneumonia vaccines. So, pero kunyari, ngayon, iniisip natin na magpapa-pneumonia vaccine ka, gaano katagal bago tayo magpapa-COVID vaccine? Natanong ko na din po yung isang pulmonologist na kaibigan ko about that. So she said that you can get your COVID or your pneumonia vaccine now and then wait for maybe 2 weeks to a month before you get your COVID. So habang naghihintay pa po tayo ng bakuna na galing sa gobyerno, for example, or your company, maybe this is the best time for you to get your pneumonia and your flu vaccines. Ang sinasabi po namin sa lahat ng nakikinig ngayon na mayroong IBD o may mga kamag-anak na may IBD, kung ang inyong mga pasyente ay hindi pa nababakunahan ng flu sa pneumonia vaccines, magpabakuna na po kayo kasi kahit na walang COVID, dapat yung mga doktor nyo, nirekomenda na sa inyo yon. Lalo na kung magsisimula kayong mag-immuran o magsisimula kayong infliximab, lalo kayong dapat nabakunahan na ng mga ganon. Kaya kanina doon sa unang slide na pinalabas ko, lahat ng mga bakuna doon na inactivated vaccines, actually dapat nabigyan na sa inyo lahat yun sana. Alright, okay. Well, we have another question dito po galing kay Miss Lian. I have a son who is diagnosed with Crohn's disease. He is 14 years old. Can he get vaccinated po? Ano pong guidance sa pedia? Kasi marami po kami results ng Pfizer. I think Pfizer, is it Pfizer that has already started pediatric vaccination? I think they're going to come out with the results soon kung hindi pa lumalabas. Antayin natin yun. Kasi pag sinabi doon na effective din yung sa mga batang below 16 years old, siguro ang aming advice is ganun din. Merlin maybe has an update on that. Opo, I agree po with Dr. Liano kasi as of this moment po, even in the general population po sa, let's say, patients na walang IBD, hindi pa po advisable as of now or hindi pa recommended na ma-vaccinate ang age 16 and lower. Inaantay lang po natin ngayon yung results as noted ni Dr. Liano. If ma-prove po natin na safe siya for children, and we can start na po siguro to recommend the vaccines for younger patients. Pero as of this moment po, just to make sure na safe siya for everyone of that age group, ang advice po ay wag po muna. Okay. In relation to that, Doctor, may nagtanong din po galing kay Ma'am Mary Grace, kung pwede daw po magpa-vaccine ang batang 5 years old. Flu vaccine naman po ito, hindi COVID vaccine. So for flu vaccine naman po for a 5 years old, generally po pwede po siyang ibigay. Yung difference po kasi dito is ang flu vaccine po, we know na po na it's been studied na it's safe for children. And also noted po dyan because flu halos every year po nag-iiba po kasi yung strain ng flu na kumakalat. Every year po nagbibigay po tayo ng flu vaccine paiba-iba every year just to make sure na kino-cover po natin yung strain na kumakalat for that specific year. Dr. Merlin, bakit ang flu vaccine tinatawag na strain? Bakit itong mga COVID vaccine, COVID virus variants na tawag? What's the difference? Quite strictly, what's the difference? Generally po, Doc, pwede silang synonymous. Yung strain pati variant. Roughly speaking. It's mainly po sa pagkaiba nila sa pag-mutate nila. Do you have data on, nabigyan ka ng first Astra vaccine, what is the degree of protection with just one dose? Opo, good question po yun, Doc. So far po, may mga results po doon na if you're given only one dose, usually yung efficacy po doon, mga kalahati din siya ng efficacy na bibigay sa'yo after 2 doses. So roughly around 50% protection, 40 to 50% protection kung isang dose pa lang po kayo. Pag nabigyan po kayo ng second dose, doon na po tatama yan sa mga 95 na pinapakita natin kanina.
So, ayan po. One dose is half of the full dose din, literally. Alright. Okay, we have questions also, Doctor, related naman sa biologics. I also have Crohn's disease with iliopsoas abscess, and I'm on infliximab and Imuran. My doctor is planning to increase my dosage on infliximab due to my fistula. Can I be vaccinated? Yeah. I really advise you to get vaccinated kasi ikaw ang pasyenteng sobrang immunodeficient dahil sa infection mo, dahil sa fistula mo, may abscess ka pa. So, siguro kung ang yung mga white count ngayon ay maganda ang level at wala kang lagnat ng mga ilang linggo na, ang aking professional advice is you get a vaccine as soon as possible because um, the chance that you will be protected is higher than the side effects of the vaccine. And the condition that you have sa iyong Crohn's disease is very severe that you need the vaccine talaga. Kasi kung hindi pa nababakunan ng flu, sana nabakunan ka na ng mga flu sa pneumonia vaccines before kasi nga itataas lang yung infliximab dose. Ang question lang talaga, katulad sinasabi na kanina, yung protection level mo, hindi kasing ganda nung mga nasasabi diyan sa mga CNN na 90%, 70% kasi nga meron kang immune modifying medicines. Okay. Para sa mga pasyente, doktor, no, na naka-biologics, Remicade, Humira, Entyvio, Stelara. For example, doktor, yung COVID vaccine nila ay almost kasabay nung infusion, biologic infusion. Meron bang yon interval or pwede ba silang pagsabayin in a week or ano pong guidelines to? I think the statement that we published for the IBD club, sabi namin, sana 4 weeks before you start the biologic o magsimula ka ng next dose ng biologic, doon mo ibibigay yung vaccine mo. Although may mga studies nga na pwede ng 2 weeks daw. Pero so that your immune suppression because of the effect of the infliximab will be a little less, then maybe a 4-week interval would be a little bit higher. I don't know, Merlin. Merlin is the expert here. So generally po, for vaccinations po, no, alongside with the treatments, nanote na rin po ni Doc Soliano na it can decrease po. It has a chance to decrease the efficacy of the vaccine kung meron pong kasabayang treatment or kasabayang infusion. But at the same time, it's important na hindi po ma-interrupt yung kumbaga yung pagbigay ng dose of both the medication and the vaccine. So it's still good po to get vaccinated while still maintaining the real treatment. Of course po, yung titingnan natin doon, as noted, may chance na pwedeng suboptimal or mas mahina yung effect. Mas mahina yung palo ng B cells as stated ni Dr. Soliano, but we still can give both of them because it's safe and it's actually important to protect patients with higher risk. Siguro, Merlin, importante, Carla, na i-emphasize natin sa mga pasyente natin na habang sinasabi natin itong nakaka-decrease ng palo yung mga gamot na iniinom nila, ang ating explanation is really based on the pneumonia and the flu vaccine results ng mga studies natin in the past. Itong COVID kasi bago to eh. So habang hindi pa namin alam kasi wala pa tayong mga resulta ng mga investigasyon at research ng mga kasama natin sa ibang parte ng mundo, yun ang sinasabi namin ngayon. Pwedeng tama siya, pero pwede ding mali. Ang mali noon is baka mas mababa pa palang epekto niya later on pag nakita natin. Pero ang isang posibilidad is baka naman hindi siya naapektuhan pala kasi ibang technology ng say mRNA. Ngayon na tayo gumagamit ng mRNA technology sa vaccines eh. So baka yun eh hindi pala naapektuhan ang pagpalo ng ating protection kung sakasakaling nilalabas na ng mga data. So ito mga sinasabi namin ngayon na baka bumaba ng konti ang inyong palo ng protection, huwag kayong madi-discourage doon kasi itong mga aming sinasabing opinion is based on the pneumonia and the flu vaccine results of the past. So, antayin natin ang data ng COVID vaccines, baka sakaling magandang balita doon. Okay, Doctor. We have another question po from Miss Carmi. After po my first jab, nag-flare up ako after a week. Hindi po ba side effect yon?
ng first dose of vaccine. And now po, naka 30 milligrams prednisone ako from 40 milligrams. And by May 5, naka 20 milligrams na po ako. And ang second jab ko is on May 10. Should I proceed or should I delay? And how many weeks po kung i-delay? Ano ang nag-flare sa kanya? Nag-flare siya? Nag-flare up po siya. UC daw, doctor. UC po. Parang Parang hindi naman. Ang tanong lang natin dito is, hindi ka ba din nag-modify ng dose ng treatment mo for your UC? Kasi kung nag-modify ka ng dose ng treatment mo for UC bago ka nagbabakuna, baka yung pag-reduce ng iyong gamot sa UC mo ang nakadahilan ng iyong flare. Kasi nga, alam natin na yung mga COVID vaccines ngayon, hindi naman sila nakakadagdag ng flare sa mga pasyente. Alam natin sa real world real world data, hindi ito yung experimental data. So sa experimental data, wala silang sinaling may mga IBD sa kanila. 44,000, 30,000 experiment nila sa Moderna, saka sa Pfizer vaccine, saka sa AstraZeneca vaccine. Hindi po ako, Doc, change. Hindi po. Maintain lang po yung aking maintenance medicine. Ang tingin ko po dyan, kung umukay ka naman ngayon, dahil in fact, sabi mo, nagbaba ka na ng dose mo ng steroid at medyo umukay ka ngayon, I will not be hesitant to advise you to proceed with your second dose. Kasi makita mo na yung bumaba na nga ang dose ng iyong prednisone pero nag-control lang yung disease. So malamang hindi yun dahilan ang vaccination mo. Pwedeng, diba sabi natin yung stress and quantifiable. Timing lang. Maganda timingan lang yun. Okay po. Sige. Advise to get your second job. Yeah. Na walang delay, Doc. Proceed po ako dun sa... Okay po. Thank you po, Doc. Another question po galing kay Sir Ian. Since the vaccine is not yet complete, can the COVID-19 virus gain resistance to it? Similar to bacteria gaining resistance to antibiotics if administered incorrectly. Alright. Sino mo sasagot? Kasi si Merlin ang final arbiter dito eh. Siya na lang, doktor. Pwede po ako question lang po. What do you mean po by the vaccine is not complete? Sir Glenn. Siya lang siguro. Baka first dose, Doc. Hi, Doc. Yung question ko po is just a clarification kasi may nag-share sa akin ng article na mayroon daw isang world-renowned vaccinologist na sinasabi niya na hindi pa daw kasi complete yung vaccine. So administering it to a lot of people in a short amount of time would result to the virus gaining resistance. Yun. So may nabasa naman akong article that counters that argument, pero I guess it's best if everyone just hears it from our doctors. Okay po. I'll take a first shot at that. Okay. Pasyente ko to eh. Pasyente ko yan. Magaling yan. Madami pang business yan ng batang yan. Okay. Sa hepatitis B, meron kami sinasabing escape mutants because of vaccination. Yun yung mga pasyenteng nabigyan ng vaccine, hindi nagkumpleto, tapos o di kaya sobrang dami ng hepatitis B sa isang area, nag-vaccinate sila pero hindi masyadong na-suppress ang mga virus sa vaccination nila. Yung mga pasyenteng nabigyan ng dose ng virus after the vaccination, nagkaroon pa rin sila ng hepatitis B. Tinatawag nilang mga vaccine escape mutants yan. Yung article na sinasabi mo, yan, isa na yun eh. Sinasabi ng scientist na yun na hindi pa kumpleto ang data sa vaccination sa COVID. So parang, bakit natin siya niro-roll out sa buong mundo kaagad na hindi pa natin masyado naintindihan? Which is really speculation to me. It's very speculative view of why vaccine should not be given. Kasi nga, makikita mo na, mas madaming namamatay pag naka-COVID ang normal na pasyente kumpara sa side effect ng COVID vaccine. Diba? Doon sa mga blood clot nga, ilan lang namatay doon? Dalawa lang yata, isa pa lang yata yung namatay sa Johnson & Johnson. Sa AstraZeneca, ilan lang, no? So, ibig sabihin, yung mamamatay dahil sa COVID, mas madami
kumpara sa mamamatay sa side effect ng vaccine. So yun doon ang sinasabi naming benefits outweigh the risks. The benefits of COVID vaccination outweighs the risk of dying from the side effects of the vaccine. Kumpara sa the chance that you will die from a COVID infection is higher if you are not vaccinated compared to if you're vaccinated. Parang ganyan. So, yung article na sinasabi ng opinion op-ed na yun sa ng ano na yun, ng scientist na yun, sinasabi niya siguro nasa FDA siya, buboto siya ng no. Doon sa 12 sila o 13, siya magboboto ng no. Kasi nga ang kanyang paningin sa data is incomplete pa. Pero makita mo na sa England, for example, bumagsak na ang COVID, ano na sila, nag-unmask na sila. Sa Amerika, nag-unmask na sila sa mga fully vaccinated na tao. Kasi nakikita mo na ang data na protektado na yung mga pasyente na bakunahan. So, for saying that, without basis, I think is more speculative than scientific. So I would not like to encourage that kind of belief after reading one article na para gawin natin parang Bible. Yun ang gusto nating mapaliwanagan dito sa webinar natin. Merlin, you have some additional issues, especially on yung mga escape mutants from vaccination? Opo, Doc. So actually, ayun po, nag-gets ko na Sir Glenn ko na ibig niyang sabihin na kasi ang meaning pala ng sinasabi niyang hindi complete is siguro ang clinical trial niya na normally, kunwari, pag gagawa tayo ng vaccine, umabot po yun ng mga, normally 15 years po yan bago yan ilabas sa market na pwedeng gamitin sa pasyente. Siguro nagulat sila na, uy, ang data natin parang 1 year lang, tapos ngayon ginagamit na agad sa tao. Yun siguro yung point niya na, uy, hindi kompleto yung data dito. Yung thing is po kasi ngayon, we're in a global pandemic. Kailangan po natin ng response, and the fastest amount of data we can get in the first 6 months, which is, kumbaga, ang pinaka mahaba nating gawing study to see kung protektado tayo with the vaccine, sobrang positive po, na sobrang daming na-prevent na deaths because of these vaccines in trial. So usually po sa mga sa NRA, for example, sa Philippine FDA or sa US FDA or sa EMA, pag napansin po nila yan, may signal, oy, sobrang protective yung vaccine na to. It's more unethical po na antayin natin yung more data na yan, na mas marami po siyang maliligtas na tao rather than ilabas na natin to with the 7-month data. So, nagets ko po yung point niya na, sige, hindi kompleto yung data, hindi long-term, wala tayong long-term data, bulag tayo sa long-term efficacy ng vaccine. Pero for the short term, ang dami na po protektahan. So, I would disagree po na kumbaga, na it's better to have the vaccine right now. So, in terms of resistance question yun naman po, well, ang problem po kasi dyan is the viruses po in general, they have this tendency to mutate. Depende po kung anong virus tayo. For example, yung influenza po, ang bilis niya mag-mutate kaya nag-vaccinate tayo every year. Ang coronavirus naman po, originally, yung SARS-CoV-1 po, yung unang SARS-CoV, mabagal po yung mutation niya. So, ideally, mag-work po ng maganda yung vaccine against the SARS-CoV-1. Pero yung problema po kasi doon, because the SARS-CoV-2 sobrang rampant po, sobrang kalat around the world, na naglalabas na yung bagong strain nila. Doon po naglalabas yung, let's say, resistance. I can consider it a resistance po ngayon kasi nakita nyo naman po sa PowerPoint ko kanina na there was a decrease in efficacy. But the important thing po ngayon is we have to protect ourselves from the original strain, which is yun yung kalaban natin ngayon, yung original strain of COVID, and all the vaccines will work well for them. So it's better to get vaccinated now than to worry later about the strains. And mas marami pa pong pwedeng mangyari sa atin without the vaccine. Thank you po, doctors. Doctor, siguro okay lang ba we accommodate 2 more questions? I understand na nilagpas na tayo sa time natin, but we have a few more sana. From Miss Kathleen Del Castillo, so I got exposed to COVID. Nag-mega dose po ako ng 2,000 milligrams ng vitamin C.
And then I experienced abdominal pain and nag-diarrhea po ako. After reducing that to 500, nawala po yung symptoms ko. And if I get exposed again or magka-COVID po ako, does it mean na hindi na po ako pwedeng mag-megadose ng vitamin C? I think, Doctor, in relation to this, may mga question din po kasi na commonly asked question na dahil sa ayaw natin magka-COVID sana or iwas COVID, umiinom tayo ng Immune Pro, mataas na vitamin C. So is it okay to take meds na boosts our immune system even if na we are taking immunosuppressants like infliximab or Entyvio? Can I answer first? So, meron po mga pag-aaral about yung mga vitamins na yan. Can they help us prevent COVID, for example? And sabi ng mga studies na yun, vitamin C, vitamin D, zinc will not prevent us from getting COVID. Ang sinasabi po ng mga studies na yun, habang parang it just protects us. So parang binuboost lang niya yung immune system mo. So when you say na-expose ako sa COVID tapos magbe-megadose ako, that's wrong. Because when you are overdosing yourself with vitamin C, then you have a lot of complications naman. So one of the complications is magkakos yan ng mga stones sa kidneys mo. So magkaka-nephropathy ka. So pwede kang uminom ng vitamins to just boost your immune system, but drinking these vitamins will not really 100% protect you from getting COVID vaccines. So you can drink it in the parang yung mga specified na doses. Kunyari, what is the specified dose for vitamin C a day? It's 500 milligrams. So kung 2,000 yung iniinom mo as megadose, our body parang kapag hindi kailangan ng katawan natin yung vitamins na yan, iihi mo lang yan eh. So kapag iihi mo lang yan, sometimes it can also cause some complications. So just stick to the parang dose recommended daily allowance natin and don't overdo your vitamins. Doktora, siguro at tinatanong din nila is, di ba, naka-immunosuppressants like infliximab. Yeah. Okay lang ba uminom daw ng Immune Pro or zinc? There's no, actually, so when you, di ba, ang IBD, may mga inflammation yan sa ating small bowel, sa malaking bituka natin, and all those nutrients can get absorbed in that. No? So, kunwari, parati ka nagda-diarrhea, so nafa-flush out yung mga micronutrients na yan. So, yung mga vitamins na yan could also help you. So, parang binibigay mo, instead of ina-absorb ng katawan mo yung mga kinakain lang natin, then you supplement it with vitamins. So, when you're taking infliximab, when you're taking Imuran, for example, or Salofoc, you could still take those multivitamins. In fact, I think together with Professor Solano, binibigyan namin yung mga patients namin with vitamin B complex and vitamin D, no? Kasi nga hindi na-absorb. So, vitamin C could be easily be given, pero just make sure na it's in the tama na dose. Dagdag ko lang na sa mga pasyenteng with active IBD, dinagdagdag namin yung vitamin D kasi madami kaming D as in dog. Kasi madami ng studies on showing that kung naka-vitamin D supplement ka, mas magandang yung remission, mas matagal, mas magandang yung symptom control. So, dinadagdag namin yun. Pero kaming mga doktor at mga doktor na sigurado, nagsasabi na nung wala pang COVID, hindi naman namin kayo binibigyan ng unnecessary extra dose of vitamins na hindi lang supplemental dose. Di ba? Supplement lang ang binibigyan namin sa inyo, hindi yung mga mega doses. Kasi alam namin na yung gamot mo is yung gamot mo sa IBD, yung 5-ASA o yung infliximab, yun ang gamot mo talaga sa IBD, hindi yung mga vitamins. Pero sa lahat ng vitamins nato, kung madami kang diarrhea, madami kang lesions o madami kang ulcer lalo sa small intestine, doon mo kailangan ng madaming supplements na sinabi ni Dr. Carla. Ang dagdag doon yung vitamin D na sinasabi ko kayo. Alright. Last two questions, Doctor. No? So interesting tong last two questions na to. Kindly specify mRNA. Would it affect our DNA? Siguro this is coming from may mga articles na napapass around na ang vaccines daw, ma-alter ang DNA material natin. Can you share your thoughts on that? Sige po.
So, ito po sir, na-cover ko po siya sa isang slide natin, yung central dogma of the molecular biology. Yung DNA po natin, magiging RNA siya, tapos yung RNA, magiging protein. Tapos yung protein po na to, yung kanina ginagamit ko pong analogy, yung name tag yung SARS-CoV natin, yun po yung para makilala na ng immune system natin yung SARS-CoV para pag na-infect po tayo, maprotektado na po tayo. So yung nangyayari po dito, yung mRNA vaccine, dediretso na po siya from mRNA to proteins. Hindi po siya babalik to DNA. So importante pong malaman natin na it's impossible po na kumbaga mag-iiba yung genetic code natin dahil mRNA yung vaccine. Hindi po kasi hindi po siya babalik towards the DNA version. Didiretso po siya to the protein side. Gagawin niyo po yung name tag ng SARS-CoV para maprotektahan tayo. So there is no chance na mag-i-incorporate po siya sa DNA natin at mag-mutate tayo as human beings. Hindi po yun possible. Di ba, Dr. Merlin, the mRNA technology was actually geared for anti-cancer treatment. So talagang mas grandiose pa nga ang kanyang objective in the beginning. And I think that research is still going on and maybe will go on the next 10 years pa on anti-cancer therapy. Nahiram lang ito bigla ng COVID vaccination kasi nga yung mga Turkish scientists sa Germany na intindihan nila yung paano mag-work na pwedeng gawin para sa COVID yung vaccination technology. Kaya nahiram yung mRNA. So, madaming benefits yung mRNA research in the future. And I think Dr. Merlin showed that to you na kung DNA at mutation ng pagkatao niyo ang pinag-uusapan, malayo siguro. Thank you for clarifying that, Doctor, kasi nagiging viral yan sa social media ngayon. And then we will end with this another most discussed or controversial question din, no? What are your thoughts po on ivermectin and lingua, yung Chinese medicine? Pwede ba siyang option sa IBD patients? We'll take a first shot. Carla, Berlin, sinong mag-first shot dyan? May sagot ako, pero ano lang, short. No. No. So, ivermectin is used po for yung mga parasites or yung mga bulate para doon, no. And ivermectin is also used for yung mga animals natin. So, ang sabi nila, yung ivermectin daw, when you drink it, baka pwede siyang kumapit dun sa spike protein para hindi tayo magkaroon ng COVID or ma-prevent yung COVID na maging moderate or severe. Pero a lot of studies says hindi siya effective, and although konti lang yung mga studies na yon, lahat sila, ang sinasabi nga nila, most likely when you take your ivermectin, it will not really protect you or it will not really cure the COVID. So then marami pa rin siyang complications. So better not to give it, parang ganun. So take the medicines that are being studied that can really cure COVID. Tapos yung Chinese, I'm not really familiar with the Chinese vaccine, pero di ba ginamit sila sa Wuhan daw, and then they were cured. Pero I cannot tell you kung ano yung component nila, kung ano yung nagko-cause ng cure doon eh. And alam ko meron sa black market niyan eh, sa yung mga Chinese na yan, pwede kang makabili. Pero sa lahat po ng mga tinitreat namin na COVID patients sa ospital, I haven't had encountered patients given with that Chinese medicine. So I cannot comment on that. Merong yung sinasabi namin na kaya ang mga doktor na medyo mainstream, hindi kami nagre-recommenda ng ivermectin because ang mga pag-aaral ng nababasa nyo sa mga medical journals, yung aming mga Bible na very current experiments on ivermectin na nagpapakitang meron daw effect, hindi naman sila randomized. Siguro naintindihan yung mga randomized trials, hindi ko na-explain dito sa inyo. Pero madami doon sa mga studies na na-publish, yung ivermectin, ginamit din nakadagdag doon sa remdesivir, dinagdag doon sa iba-ibang gamot. So, ibig sabihin, yung mga pasyenteng ginamitan ng ivermectin, mayroon silang 2 o 3 gamot pang nakadirect na sa COVID.
So alin dun sa apat na gamot na ginamit sa pasyente yun ang naka-epekto sa magandang resulta? Mahirap sabihin. So ngayon merong dalawang trial, baka mas madami pa, yung Ivercore at saka yung Saint trials, really directed towards investigating whether ivermectin will work or not. So antayin natin yung trials na yun. Siguro by the thousands yun. Katulad ng Moderna sa Pfizer, by the thousands sila in-experiment yung kanilang bakuna. Ganon din ang dapat natin gawin sa ivermectin. Habang wala tayong ganong klaseng data, walang kwenta. Sabihin ko sa inyo, hindi ko maintindihan bakit ivermectin na kanina nag-usap kami ni Merlin bago tayo mag-webinar. Pag nagbasa ka ng medical literature ngayon, meron ding maliliit na mga experiments on colchicine. Colchicine yung panggamot sa gout. Isang trial dyan, 30 versus 30 na mga pasyente, konting-konti. Sabi niya, epektibo ang colchicine. Bakit hindi pinag-usapan ng colchicine kumpara sa ivermectin? Kasi ang ivermectin, may mga politician na sumakay, may mga doktor na hindi ko maintindihan kung saan ba sila nanggaling, ba sila nagsasalita ng ivermectin? Wala naman silang sinasabing clinical trial na katulad ng kalidad at katulad ng mga ginagawa sa mga ibang bansa na by the thousands ang pasyenteng involved. No? So, habang walang data na magsasabi sa atin na sobrang valid yung kanyang results, yung sinasabi niya valid, ibig sabihin na ang design na kanyang experiment ay tugma sa alam natin paano nag-eksperimento sa paggagamot ng tao, ay wag muna natin paniwalaan yung mga haka-haka. Yung mga politician ho, hindi doktor yun eh. Yung mga nasa TV na mga host na mga kung sino-sinong pangalan dyan, hindi naman sila doktor. So huwag niyo mo sila paniniwalaan. Yung mga doktor nga na mga madami ng experience, hindi nga na nire-recommend yung ivermectin, paano pa yung mga announcer lang ng radyo at TV at yung mga congressman? So hanggang hindi pa kayo nalalaso ng ivermectin, huwag niyo nang babayaan yung magkaroon ng problema yung makamag-anak niyo sa sarili niyo. Alright, okay. Thank you for clarifying that, Doctor. Kasi yan yung mga pinag-uusapan sa group chat ngayon. Ivermectin at saka yung Lingua na nabibili sa black market. Yeah, I think that's all the time we have for today, no? Gusto man namin mag-accommodate pa ng maraming questions, but I'm sure si Dr. Merlin po ay nasa France. Babalik pa siya sa lab niya mamaya at may trabaho pa po siya. And we are very thankful na all of you stayed with us until the end. So to close our program po, Dr. Carla, a few words. Again, thank you very much po for your time. Thank you very much, Dr. Merlin, for sharing your knowledge with us. Dr. Solano, thank you very much po. And I hope that with this webinar, all of us are enlightened, no? And yung mga anti-vaxxers, sana medyo, while listening to Dr. Merlin and Dr. Soliano, medyo sana nag-veer towards going into getting a vaccine na. So, ang aim po ng webinar na to is for us to educate you at sana habang pagkatapos nito, ang tatandaan lang natin whatever vaccine that can be offered to you first, go ahead and take it. Pero syempre, nandito pa rin tayo to wear your mask, social distance, and really be very vigilant na hindi natin mahahawa yung ibang mga tao sa paligid natin. So with that, thank you very much and have a good night and keep safe, everybody. All right. Thank you, everyone po. Would like to thank our two speakers, Dr. Merlin from Marseille, France, and Dr. Soliano po. And Dr. Carla also for joining us. And we have other doctors here. I saw Dr. Digna kanina. Hello, Doktora. And other gastroenterologists po. Nandito po sila. And to all CCPH members na nandito po, patients, family members, caregivers, parents of the kids, and our volunteer members po na tumulong for the webinar today, kay Tech and kay Bam who brainstormed on this, na we really need a webinar about vaccine, for kay Joyce, who offered the prayer kanina and co-hosting this event with us, with me, and to Sir Ian, Sir Glenn na nag-compile po ng questions natin. Maraming salamat. Miss April, who is very active. I see Miss April here, very active sa Facebook group and group chat. So maraming salamat din po. And the drug companies, I think they are here po. Hello. Thank you for attending.
And then lastly, Johnson & Johnson for letting us borrow their Zoom platform. So maraming salamat po. And yeah, we hope to see you in our next event. Doctor, do you wanna say something kung may next event natin? May 19, guys. Please join us for another lay forum. I will announce also that we will launch our website, the IBD website for the Philippines. Co-hosted na. Kami ang gumagawa sa IBD Club noon, pero kasama kayo dyan. Sigurado may link kami diretso sa inyong Facebook page at saka kung meron din kayo website in the future. So we will have more activities, and I think Nicar also is having something in June. So halos buwan-buwan ho, meron tayong webinar para sa inyong kapaliwanagan. Alright, thank you everyone po. Have a good night. Salamat po. Nicar, Thank ayaw mo you. mag-group picture, Nicar? Sige po, sinong pwedeng mag-group picture? Si Bam? Bam, can you take our picture? Ako marunong. Nagpakita na si Bang. Pwede niyong i-on ang camera niyo po para makita kayo sa picture. Okay, page 1. Okay, ready? 1, 2, 3. Tama po. Ready? 1, 2, 3. Okay po. Right. Good. Ay, thank you po. You- Maraming